For today's recipe, we have nilagang itlog with kamatis. For our ingredients, so we'll be using oil, 1 spoon of oil panggisa. Tapos, paminta, 3 pinches, 3 pinches din na onion powder. At saka seasoning na all-purpose if in case maraming salt yung nalagay o medyo matamis siya. So, pang-balance lang ng taste. At saka salt, 3 pinches din. At saka garlic powder 3 pinches din. Tapos gagamit tayo ng tomato. So, actually for tomato, mas marami, mas masarap, mas okay. Pero, yan, using pieces pagka ganyan kaliit. At saka mga 4 or 5 pagka malalaking kamatis. At saka 5 itlog. At saka sugar na mga 1 teaspoon of sugar. So, first, magbo-boil tayo ng water na yung kasya lang talaga na malunod lahat ng itlog. So, it will take 3 minutes or 2 minutes, depende sa apoy nyo, kung gaano kalakas. Tapos, pag boil na siya, ilunod natin yung itlog. Tapos, takpan natin for about 6 minutes. So, 6 to 7 minutes, hard boil na po siya. So, ayan. Ganyan lang po. At saka, ready to balat na po. So, balat na natin yung itlog. Ayan. So, mag-heat na tayo ng oil para gisahin na natin yung kamatis. Na, balatan ko na yung itlog. At saka, ilunod yung kamatis. At durugin ng ganyan. So, durugin lang natin ng tinidor. At saka, lagyan ng konting tubig. Para magkaroon siya ng magiging watery siya. Tapos takpan lang siya hanggang malata yung kamatis natin. Okay? So ayan, so dapat ganyan yung magiging mukha niya. So ayan, ilulunod na natin yung itlog natin. So tapos timplahan na natin, ilagay na natin yung onion, yung garlic, yung paminta, asin, at saka yung 1 spoon ng sugar para manamis-namis siya. And yes, finally, ready na yung itlog natin to serve. So, I hope you enjoyed this video, guys. And please don't forget to subscribe and click the notification button. Bye!